Magandang araw mga master. Sa video pong ito gusto ko lamang i-share itong ginawa kong DIY lure gamit ang hulmahan o molde, glue stick at hot glue gun. Gumawa muna ako ng pattern na hugis isda at i-drawing ko siya dito sa kahoy. Gamit ang mga carving tools, uukitan ko siya kasi malambot lang naman itong kahoy na ito. Gawa na yung magkapares na molde na kahoy. Ayan. Bale, nilagyan ko na lang siya ng glue. Super glue para tumibay yung kahoy. Nakakatulong yun para tumibay yung kahoy. Gumawa ako ng stainless na wire shop. So, ginamitan ko siya ng stainless wire at nilagyan ko siya ng tingga na sinker. At dito ko siya ilalagay kapag nalagyan ko na ng groove yung kahoy. Yung mabigat na weight ng tingga ang siya magsisilbing balancer niya sa tubig kapag ginagamit na. Nilagyan ko ng groove yung kahoy dun dito sa unahan saka dito sa dulo at yung gitna para dun nakapwesto yung wire shaft para pag sinala yung molde ipit siya, hindi na siya gagalaw. So ayan, natapos ko na yung molde na kahoy. Nilagyan ko na lamang siya ng guide bushing sa magkabila para pag isinara hindi gumalaw. Pag sinara natin siya, yun yung pinaka guide. Yan, hindi siya gagalaw. At nilagyan ko rin ng butas dito para eksakto yung ating glue gun na gagamitin. Yan, eksakto siya. O yan, natapos ko na yung molde natin na kahoy o hulmahan para makabuo tayo ng lure. Gagamit tayo ng glue stick at hot glue gun at i-inject natin dito. Pero bago tayo mag-inject ng plastic o ng glue, kailangan nating punasan muna ito ng lubricant or mold release o kaya ay powder para hindi kumapit yung glue sa loob. Nilagyan ko na ng petroleum jelly para hindi kumapit yung melted plastic para pag in-inject kumawang siya. Mag-i-inject na ako ng plastic gamit ang hot glue gun. Continuous lang yung pagpisil para dire-diretso yung pagkalat ng plastic sa loob. So ayan lang natin siya matuyo ng ilang minuto. Pagkatapos bubuksan na natin yung molde para makita ko ng resulta. Ayan, tuyo na siya. Bubuksan ko na yung molde.
Ayan na siya. Injected plastic. Alisin ko na siya sa molde. Yan. Ayan mga master, nakabuo na naman tayo ng isang DIY lure gamit ang glue stick at hot glue gun na in-inject natin dito sa molde o hulmahan. Konti lang yung na-inject ko na glue stick dun sa loob ng molde dahil manipis lamang siya at makakagawa pa tayo ng mas marami pa. Flexible, makunat siya dahil glue stick, rubber plastic siya. Matibay. So, ang sukat niya nasa 7.5 cm at ang bigat niya siguro mga nasa 5 grams pataas lamang ito kasi hindi naman ganun kalakihan at hindi doon ganun kabigat yung waste na nilagay ko. Sa sukat at sa timbang niya, tamang-tama siya pang ultralight fishing. Pero pipinturahan muna natin para gumanda ng konti. Inaalis ko lang yung mga sobrang pintura sa mukha ng lure. Ayan mga master, nakagawa na naman tayo ng isang handmade lure gawa sa glue stick, hot glue gun at molde o hulmahan na ginawa ko lang din nayari sa kahoy. So ito pong ginawa kong hulmahan o molde ay minnow jerkbait para sa maliliit na lure na kagaya nitong natapos natin ngayon. Tamang tama po ito sa ultralight fishing dahil hindi siya mabigat at mga 5 grams pataas lang po yan. Kaya kung ikaw ay gumagawa din ng mga DIY lures at may mga ganito kang gamit sa bahay, o pwede nyo siyang subukan para makagawa din kayo ng kagaya nito. At kapag hindi ka nakakapag-fishing, ito rin yung magandang libangan. Masusunod yung gusto mong kulay, size at design. Depende sa lure na gusto mong gawin. So ayan po, sana nakapagbigay ulit ako sa inyo ng tips kung paano gumawa ng mga DIY lure sa ibang paraan at sa murang materyales. At sa mga kapwa ko angler, sana po ay maging responsible tayo sa mga nahuli natin na isda at matuto tayong irespeto yung kalikasan dahil dyan din tayo kumukuha ng mga pangangailangan natin. At sa mga nakapanood po ng video na ito, fish on mga master, keep on fishing but be a responsible angler. Thanks for watching.